it's me again, Kaycee. And for today's vlog is meron lang tayong sa sound check. May kakabit akong pipe ko dati na ngayon is hiniram ko ulit. Tapos nilang ako sa Cavite para i-testing lang sa RS150 ko. So sa mga familiar na sa pipe ko na sinasabi, ito yung Daeng pipe ko way back 2016, 2017, mga ganyang year. Kaso, nag-back to stock ako kasi naging mainit yung issue sa aftermarket na muffler. And minsan din ako natikitan. So, kaya, binalik ko muna sa stock. And sa bahay kasi namin, di gusto ng father ko yung maingay. Ito sa Cavite, isa din. Pero sa sound check ko lang, nakakamiss lang talaga eh. Alam niyo naman ilang buwan na tahimik lang yung motor ko. Kaya ngayon, medyo paingay na ng konti. So, papakita ko lang din. Ito, Daeng 5 ko. Luma na to, pinahiram ko lang to sa kaibigan ko nandito na ako sa Cavite. Kaya ito, kung na-observe nyo, medyo tuklap na siya dito. Pero, ayusin ko na lang siya kung gagamitin ko pa siya ng matagal. Pero, restore ko na lang din to. Sa ngayon, testing lang natin yung sounds niya. Ano naman ito? Para saan to? Panganggal. Wow. Ng sensor. Pero hindi mo gamitin to. Alin? Yan. Ito ba? Mas mahirap para tayo. So, since mag-new year na guys, alam siya na kung bakit. Isa lang din yung pahiwatig. Ito pa to. Okay. Tama ba? Sabi ko sa'yo, mag-Vmax ka na lang. Vmax, bigay na yun. Sir Dennis, baka pwedeng isabay yung muffler ng ADV ko sa muffler ni Kaycee. Sir Dennis, baka naman. Vmax, baka naman. Makatikim man lang ng titanium. Yeah! Ay, tanga. Ito ba pala? Kasama pala to. Ano, natanggalin mo pa? Natanggalin mo pa yung stock pegs? Hindi, ito naman. Ito ilalim. Yun o. Yun, no? Dapat magkaroon ka rin ng parang nickname eh. Kaycee Kalikot. Shoota yan. Shoota. Kalikot ni Kaycee. Kalikot ni Kaycee. Ang Pasko sa Stock muffler ng RS150 with Vmax tube. Ay, pinapokus ko na naman sa legs mo. Ba yan? Pataas! Taas ba to? Oo. Diba? Ba't natin nga siya? Nakikita doon yung legs mo dito. Motor mo yung pinapokus ko. So, ikikwento ko na lang sa inyo guys. Tinatanggal na ni Kaycee yung sensor sa muffler. Dito. Ang strict ng camera man. Ang strict na ito. Natanggal ko na sa... Ayun na, natanggal niya na guys. Saan ka talaga doon? Sabit mo na lang sa may gate. Daeng. With faded. Daeng tube type guys. So, ayun na. Nakita niya naman, di ba? Makikita na naman yung legs niya. Sa ngayon, nag-i-struggle siyang ikabit yung tubo ng muffler. Ikutin mo kasi. Hindi niya maikot eh. Sige. Ayan. Hindi naman nakikita yung legs mo eh. Ang videographer ko. Ang higpit. Kita ko yung WD. Okay na. Ano? Okay na. Baka nakikita na naman yung legs. Kaya ngayon, gagamitan niya ng parang spring para makabit yung spring. Ano? Ba't kasi ayaw may pakita? Silaw lang sila. Yan yung magiting na pangkabit namin ng spring. Alam niyo ba galing ba sa RS150fi ko? So may side stand niya. Hanggang ngayon gamit namin. Pang hook ng spring guys. Yan, tingnan niyo. CJ, gamitin po yasa. Komentary nga ako. Ay, nakikita yung legs, sorry. Kaya? Puta, dito na muna tayo. Iyak na siya sa sobrang hirap. Hindi niya rin kaya. Ako ko nga. O, sige. Nice. Hawakan mo rin yan. Ako ko ulit. Yun o, diba? Kailangan niya talaga ako. Hindi siya mabubuhay nang wala ako. Wow! Ang kapal ng fast lock.
So, ayun, kakabit niya na guys. And pasensya na ulit. Kasi nakikita ulit yung legs. Iwasan natin papakita yung legs na mga videos kasi baka isipin ng ibang tao, di ba? Wala naman masama sa legs ni Kaycee guys, no? Kaso nga lang, alam niyo naman kasi yung mga iba dyan, baka, binibigyan ng mali siya eh. Kaya tanggalin natin. Lalo na pag may mga batang nanonood, di ba? Since family friendly yung content namin. Coco melon! Pasok natin yan. Intro ng Coco melon. So, yun na, kinakabit nyo na guys. Namiss ko yung bento natin content tayo. Nagko-comment ako. May commentary ako. Putang hina ako sa mga pinagsasabi mo. Hindi, mamaya mo na ilagay yan. Ilagay mo muna yung, yung bracket. Lagyan mo muna ng tornilyo. Pero iyan mo na dun. Diba? Napakadali lang. Napakadali lang magkabit. So, yan na guys. Kinakabitan na ni Kaycee ng bolt para secure. Kasi pag di niya kinabitan ng bolt yan or hindi niya na secure, sisingaw. Magbabackfire. And papansin nyo, diba? Parang ang tahimik dito sa subdivision namin. Ngayon, kapag nakabit to ni Kaycee, napakandar na, panigurado may magpo-post sa page ng subdivision namin na, oh, sino yun? Sino ba yung maingin na yan? Sinuguling na lang. Nag-iingay dito. Alam mo sino? Nagre-reklamo yung mga guys, diba? Kasi inyo rin naman panigurado, pinag-iinitan kayo kasi maingay yung muffler nyo. Pero okay lang yan. Importante, doon kami masaya. Pero joke lang ngayon, kayo naman, baka isipin, mga sinasabi ko, pang bad influence. Tinan nyo, hindi ko pinapakita yung legs ni Kaycee. Kasi nga family friendly tayo dito. Kaya just panigurado itong vlog na to. Maraming beep. Kasi nga, family friendly tayo guys. Kahit kasi si YouTube naintindihan yung mga mura. Pag namura ka guys, i-bicol mo na lang para hindi maintindihan. Pero bye. Pagkaman sa alis. Oo, di ba? Yan gusto ko. Imita mo na 12 pag na yan para ma-secure. Kada mo mag-sisingot ko. Para hindi nila marinig. Gamitin ko ba naman ito pang lala move? Itong RS150 niya. Tapos lalagyan niya ng muffler. Ayaw magpahiram. Talagang ayaw magpahiram eh. Saktong-sakto yung kulay ng RS150 niya sa lala move bag ko. Ayun ba? Lala move bag ko. Saktong-sakto sa eh. Kaya lang, nilagyan ng muffler. Susunod naman yan pag hinigpitan mo na eh. 13 to, no? Kuwang 13. Na, lapit na. Pasok ko lang ulit to kasi sayang din magamit ko to. Ano yan? Malalaglag yan pag hindi mo pinasok. Wait, paano malalaglag yan kung hindi mo pinasok? Di ba? Pero dito lang yan. Dito lang malalaglag yan. Kasi di mo papasok. Saan ka nakakita hindi mo pinasok na nalaglag? So yun guys, bago nyo i-test or paandarin yung motor nyo, make sure na yung sensor is nakakabit. Sobrang dali lang naman itong ibalik and tanggalin. Sasalpak nyo lang, pag nakabit, or ibabalik, yun. So may mag-snap na marinig kayo, goods na yun. Pero kapag tatanggalin nyo naman siya, meron ditong part na pinipisil para ma-unlock. Tapos pagkapisil nyo, sabay, hatak pababa. Yun na yun. Pro tip galing kay Kalikot Kaycee. Kalikot. Nakapanghina yung kalikot. Testing na. Ito. Walang silencer yan. Sound test, Daeng without gas. Wala nang gas yun eh. Okay lang yan kasi hinaano niya yung hangin. Try may kick. Nalakas na naman. Okay. Kick. Konti pa. Lapit na. Pasensya na guys, 4 years battery. Isa lang yun ha. Parang papalit eh. Tunga ka pa, hindi makita yung legs mo. Okay.
Daeng Muffler RS150 with silencer. Busang gas. So sa mga nakatira dito sa subdivision namin, sa mga kapitbahay namin, pasensya na po kung naiingayan kayo sa muffler ng jowa ko. Proud pa siya niyan. Pero ring nyo naman guys, yung Daeng muffler sa RS150. Yun nga, namiss nga daw ni Kaycee yan. So, ayan guys, nakabit ko na yung Daeng muffler ko. And, di ba meron kang ano dyan? Vmax na canister? Meron. Baka pwede na. Sira. O sige, challenge ko sa'yo. Pag natanggal mo yung ano mo na yan, pagkabit natin. Pero pwede naman tayo lumapit kay Sir Dennis dito. Sir Dennis, baka naman, titanium. So yun guys, hanggang ito na muna ang aking vlog. And promote ko na rin tong jersey natin. Jersey ko pala, jersey. Long hip Kaycee. Yung logo mo sa gilid. Ayan. So, kung gusto nyo ng ganitong jersey, message na ako sa page. Diyan sa description box yung link ng Facebook page ko. And ayun. So, dito na muna. Maliligo pa't mag-aayos ako. Isang ko rin to kasi may pupunta kami bukas. Sana hindi na maulan. And you know the drill. Ride safe. Peace out. You all know the drill. Ride safe. Peace out. May merch ako! Shout out! Nasaan na ba yun? O, iba? Downshift he. Sino si